manicure. Ooh, ooh, that's just what I do. And that's just how we do it. Kaliwat kanan, left, kaliwat kanan, left, then right, kaliwat kanan, left. Guys, ito po yung frame na tinatawag dito sa Dubai frame. Kapag umakyat ka po dyan, napakataas niyan, kita buong Dubai, Old Dubai, New Dubai, yung makikita mo talaga dyan. Yan guys, frame. Sarap umakyat dyan guys, oh. Oh. Yan nga lang, siyempre malaki rin ang bayad. Yan. Taas. Dubai frame.
pataas. Pauwi na guys, medyo pinawisan na rin. Sunod naman, baka mabigla. Medyo gumagabi na. Uwi na. Hilo ka rin dito sa pinagdadaanan natin. Sa ikot-ikot, hindi na lang straight in. Para isang tawiran lang. Doon tayo galing sa kabila. Paikot-ikot pa. Ayun, yung Dubai Frame.